Hello everyone, welcome back to my channel, and it's me again, Sherman, and if you are new to my channel, welcome and thank you so much for watching. To my subscribers, thanks for all your support. Okay, so today I went sa market and bumili ng ulam namin para iluto, and may nakita akong isang ate sa may gilid and nagtitinda siya ng mga succulents. So nakita ko may mga haworthia siya, so binili ko ito. And ang maganda guys is mura na talaga ang succulents ngayon. Nabili ko lang to ng 35 pesos each, so 70 pesos for both plants. So dalawa yung binili ko kasi nga kapag bumibili talaga ako ng haworthia, it's either two or more, kasi nga gusto ko at least klase ng haworthia dalawa yung meron sa akin, para kung for example nga mamatay yung isa, at least meron akong backup na isa. So yeah, so ilabas na natin sila sa mga plastics nila. So actually pareho to, wala pa akong ganito. Ito yung common na haworthia na wala pa ako. So tignan nyo, ang ganda nila, ang lalaki na nila actually. And these are only 35 pesos each. Bongga, di ba? Ayan, so gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko sila ilipat sa kanilang, actually irerepat ko sila, ililipat ko na sila kasi nga gusto ko nang alisin yung seedling bag, kasi nga pag bumibili ka dito nga is lalo na sa mga Benguet sellers is naka seedling bags talaga yung mga halaman, kaya gusto ko na silang ilipat and para matransfer na rin sila sa soil mix ko. Okay, so let's clean them. Ayan, so ito na yung planggana ko. And ito na yung una. So where's my gunting? Sige, punitin na lang natin. Ayan, so what I do is, ayan, pinupunit ko na lang yung seedling bag. Ayan, may isa pa siyang parang maliit. Oh, may isa siyang ganito. Ito pwede na itong i-propagate, oh. Kasi healthy na yung roots niya. Ayan, so parang pwede ko itong ilagay sa 2x2 pot na yung maliit lang na pot. So iset aside ko muna siya. Ayan, so lilinisan ko na siya. Actually guys, sa haworthia hindi na ako nag-air dry, pero kapag nililipat ko kasi sila, ay mini-make sure ko na hindi ako nagwo-water ng at least 3 to 5 days. Saka lang ako mag-introduce pa unti-unti ng water kapag ganyan. Minsan 7 days pa nga pag umuulan. Yan, may isa pang maliit. Ito, tinanggal ko na rin to. Propagation na rin kasi siya. Ganun actually pag naglilipat ako ng mga haworthia guys. Kapag for example may pwede nang tanggalin, tinatanggal ko na. Ayan, mukhang healthy pa naman yung roots niya. The roots are super healthy and I love it. Yung first haworthia natin, ang ganda-ganda, ang taba-taba niya. Ito yung gusto ko rin pala sa mga haworthia guys, kasi nga kahit na hindi sila i-expose masyado sa araw, na maintain nila yung gantong form nila, yung rosette form nila. Hindi katulad ng ibang succulents na yung mga ano bang mga succulents to, yung mga Gaptoberia, mga ganyan, or Echeveria, mga ganyan, is nagiging leggy kasi sila kapag for example nakukulangan sila sa araw. Sa haworthia hindi kaya okay sila. At saka kahit sa window lang nagda-thrive kasi sila kaya magandang alagaan ng haworthia. And they are easy to take care. Ayan, first plant. Proceed na tayo sa second plant. Ito naman yung pangalawa, which is mas malaki. Kung sana mas marami pa siyang variety, siguro mas marami pa akong binili. Kaya lang kasi parang kokonti Parang 3 lang yung variety niya. Yung isa is meron na ako, parang zebra. Meron naman na ako nun. Okay, so remove lang ulit natin lahat ng soil. Yung iba guys, ginagawa nila, hinuhugasan pa nila yung roots. Ako hindi na. Kasi nga, gusto ko na silang ilipat agad-agad. Ayan, kung may mga makikita din pala kayong mga dried na leaves, pwede nyo na ring alisin. Kasi nga, once na narepat kasi medyo mahirap siyang tanggalin na kapag nakapat na. Ayan, this is the second plant, which is very beautiful din. So tignan natin silang dalawa. So ito. Okay. Ayan. Ayan, nalinisan ko na sila. Ito, hindi ko pa
feeling ko marami pang mga na iwan, pero tatanggalin ko. Pero okay na yan, basta nalinisan lang naman na okay na. Okay. So ang gagamitin kong pot sa kanila is ito. This one is a 4x4 pot. Ayan. And ito guys is iniipon ko to kasi nga ginagamit ko siya minsan sa ornamentals ko. Ayan. Or minsan kung wala talaga akong soil mix na magamit, ginagamit ko pa rin siya, nag-a-add na lang ako ng pumice. For example, nag-a-add ako ng pumice na yung basta 70-30 ang kung may gamit akong ganito, 70-30 ang proportion, 30% ito and then 70% si pumice. Pag wala akong soil mix na available, pero madami naman kasi akong available na soil mix. So this is my soil mix for my Haworthia. Ayan, super gritty yung soil mix ko. Ayan, so let's start with the first plant. And kukuha rin pala ako ng Osmocote at saka kailangan din natin ito, si Starkel G at saka si Osmocote. Ito naman yung Osmocote ko. Ayan, so dito lang sila sa may gilid. Kapag naka 1/4 na ako guys, naglalagay na ako ng Osmocote. So feeling ko ay masyado nang mahahaba yung roots niya. Kailangan ata medyo mas ganyan. Ayan. So nakahalo naman na dito yung Osmocote kanina. So ganyan na lang. Basta i-search nyo lang sa mga videos ko yung Haworthia soil mix ko. Madali lang naman siyang gawin. Kasi yun yung nag-work sa akin dito sa Maynila. I am located exactly in Taguig City. So, parang masyadong madami ata yung lupang nalagay ko kasi maglalagay pa ako ng toppings. Ayan, so here is the first plant. Ang ganda niya. Ayan, so yung toppings na gagamitin ko guys is hindi na akadama kasi nga may akadama na ito. Ito, 33% of this soil mix is akadama. So, I'm using this one na as yung Lavarax na red ang ginagamit kong pang toppings kasi nga this one I can identify whether it's wet or dry. Oh, ayan ang ating first plant. Ang ganda-ganda niya. Proceed tayo sa second. Ginaganyan ko muna siya guys kasi nga may mga maliliit na particles and medyo malalaki yung butas nito. Wala akong mesh na available para matira yung medyo mas malalaking particles sa ilalim. Ayan, kasi na yan. Dalagay na ng Osmocote ulit. This one is the bigger one, which is may mga pop na rin siya pero hindi pa siya pwedeng tanggalin. So mamaya na lang ako maglalagay ng yung Starkel dito. Ayan, kapag maghahanap ka pa rin ng pot pala guys, is make sure na hindi siya masyadong malaki and hindi rin siya masyadong maliit. Yung saktong-sakto lang. And gustong-gusto ng mga Haworthia ang airy na soil mix. Kaya ganito dapat. Medyo gritty ang soil mix mo. Okay, pwede na tayo maglagay ng Starkel G. So tapos na siya, pwede na ulit ako maglagay ng toppings. And pag nagta-toppings ka guys, make sure na yung ayun,
Basta maghanap ka ng toppings na yung ma-identify mo kung wet or dry yung soil mix mo. Iniwasan ko nang maggamit pala ng toppings na yung kulay puti na rocks kasi nga hindi ko talaga na-identify kung wet pa or dry pa yung soil mix ko dun eh. Parang pamis din siya, parang pag pamis hindi mo ma-identify kung wet or dry siya kasi kulay puti. Yan, here is the second plant. Okay, so these are the two plants which are very beautiful. And for the two na natanggal nating mga maliliit, I'm using this one, this pots. Itong mga maliliit. This one is 1.5 by 1.5 pots. So, isa-set aside ko muna sila. Look at this one. Oh, ang healthy ng roots niya kahit ang liit-liit pa niya. Ang haba. Ganyan dapat. Ayan, sa mga propagations guys, hindi na ako naglalagay ng toppings muna. Okay na yung ganyan. Okay, next plant. Ayan, so here are the little ones. Ayan, so here are the plants that I bought earlier. Ayan, so nalipat na sila. So ililipat ko sila sa may bright shaded area muna, sa may bright shaded area na part ng aking mini greenhouse. And then I will slowly introduce them to sunlight. Meaning after 7 to 10 days, siguro ilalagay ko na sila sa medyo natatamaan ng morning sun. And then after that one, after a week, pwede ko na sila after 7 to 10 days ulit ng morning sun, ilipat ko na sila sa medyo talagang sa mga haworthias ko. Katulad ng exposure ng mga ibang haworthias ko na. Anyway guys, dito ko pala sinilagay kasi nga dito yung bandang place na hindi masyadong naarawan. So andyan sila. So these are my haworthias now. Ayan na sila. So I'll give you an update of my 2021 collection kasi ang dami ko talagang nabenta nung last time. Kaya konti na lang yung meron natira sa akin, yung mga sa akin na lang talaga. So ito na lang yung mga natira sa akin. And thank you so much for all your support, and if you haven't subscribed yet, please click the subscribe button. Also click the notification bell so that you'll get notified whenever I upload a new video. And goodbye everyone, see you again on my next video.